Every door that slams in my face, I'll offer up in prayer. So I'll give you every breath that I have. Oh Lord, you can work miracles. All you need is my amen. So take my 5 loaves and 2 fishes, do with it as you will. I surrender. Take my fears and my inhibitions, all my burdens, my ambitions. You can use it all. I hope it's not too small. I trust in you. I trust in you. So take my 5 loaves and 2 fishes, do with it as you will. I surrender. Take my fears and my inhibitions, all my burdens, my ambitions. You can use it all. No gift is too small. Oh, soul, are you weary and troubled? No light in the darkness you see. There's a light for a look at the Savior, and a life more abundant and free. Turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace. Through death into life everlasting, he passed and we follow him there. O'er us sin no more hath dominion, for more than conquerors we are. Turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace.
His glory and grace, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Go to heaven, pick an ever-fading flower from the mountain overlooking the temple of my God. I wanna go to heaven where all is light and glory. How I long to be with Jesus, how I long to be with God. Sometimes I think that I can stay here no longer. I feel very lonely here, for I have seen a better land. And oh, that I had wings like a dove, then would I fly away and be at rest. I wanna go to heaven, I wanna hear the voice of Jesus. You have washed your robes in my blood, stood stiffly for the truth. And when I get to heaven, I'm gonna cast my crown at Jesus' feet. I wanna praise His name forever, for He's done so much for me. Sometimes I think that I can stay here no longer. I feel very lonely here, for I have seen a better land. And oh, that I had wings like a dove, then would I fly away and be at rest. Go to heaven, I wanna hear the voice of Jesus. I will gird myself and serve you, for you suffered much for me. And when I get to heaven, I wanna sit at Jesus' table, oh, to eat the fruit of that land, to go back to earth no more. Sometimes I think that I can stay here no longer. I feel very lonely here, for I have seen a better land. And oh, that I had wings like a dove, then would I fly away and be at rest. And oh, that I had wings like a dove, then would I fly away and be at rest. Alright, good morning sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Panginoong Diyos sa isa pang pagkakataon na tayong lahat ay muling nagkakatipon sa pamamagitan ng online, of course, sapagkat ito lang po ang tanging kaparaanan na tayong pong lahat ay magkaroon ng chance upang muli nating pag-aralan ang salita ng ating Panginoong Diyos.
At bago tayo magpasimula mga kapatid, akin po munang iniyahan ng lahat na samahan ako sa isang panalangin. Dakila po naming Diyos, sa umaga po ganito kami po ay lumalapit sa inyo. Amin pong pinapasalamatan ang iyong patuloy na patnubay sa buti sa amin, na kami po ay inyong ginising sa umagang ito upang purihin at sambahin ang iyong dakilang pangalan. Pagpalain niyo po, Panginoon, ang bawat isa sa umagang ito, samantalang kami po ay magpapasimula muli ng aming pag-aaral ng salita ng Panginoong Diyos. Nawa po dakilang Diyos, ang mensahe at reflection namin pong matutunan ay patuloy naming may apply sa aming mga buhay at patuloy naming makita, malaman ang katotohanan na mula lamang sa inyo. At pagpalain niyo po, Panginoon, ang lahat ng mga nanonood o naaabot nitong aming online streaming na devotional, saan man sila naroroon. Ay aking pong dalangin, Panginoon, na ang iyong patnubay ang kanilang maranasan. Salamat po, Diyos, sa pangako at amin lamang itong hinihiling sa inyo sa pamagitan ng pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Alright, mga binamahal kong mga kaibigan at mga kapatid, welcome sa ating morning devotional. At ngayong umaga ay ngayong araw ay Hunyo 3, Huwebes, araw ng Huwebes. At tayo po ay nakaranas ng pag-ulan, at meron yatang bagyo. And but we are still praising God for His guidance and His salvation, sa anumang unos na ating pong naranasan. And I would like to recognize the presence of our online viewers. Okay, so umabot na po kanina ng pumalo ng 5, mga kapatid, but the standard since na nag-start po tayo ay 4, And I would like to encourage each one of you na i-share po natin ito sa ating mga timelines or sa ating mga group chats para marami pong makinabang sa ating morning devotional. And of course, ating pong binabati, mayroong bago dito, James Morse Anala. Morse ba to? Mores. Okay, so nagbigay siya ng heart sa ating At so nais ko pong batiin ang ating mga kaibigan at mga kapatid, si Kevin Patilan ng Tanza, ito po ay aking kapatid. Thank you for watching. Si Caleb from Dasmariñas, kanina habang naka-on yung music, nire-review ko yung kanyang sermon, siya po ay nag-sermon kagabi sa online midweek ng Area E. And of course, pasalamatan din natin si Brother Ronel Huelgas. Mula po ng kanyang na-discover itong ating online devotional, kanya po itong i-share, sa ating mga kapatiran ng Gordon Heights. In fact, kahapon po, mga kapatid, ay tawag dito, nag-comment si Tita Vicky, Vicky Pagaduan. Yan. Sila po ngayon ay nasa US na, kasama ni Lolo Ben, Pagaduan. Sila pong mag-asawa ay salamat, at sila ay naaabot din ng ating morning devotional sa kanila, evening devotional. Sa kanila ngayon ay parang bandang hapon sa kanila ngayon, like mga 4:00 yata or 3:00, ganun. And so thank you so much for watching. At hindi natin maiwasan, mga kapatid, at actually ilang oras lang ang aking tulog manok, kasi galing po ako bagaman yung clinic po dito sa AUP ay nasa likod lang ng aming bahay, but I have to attend, kailangan kong samahan ang aking misis dahil sa nangyari sa aming bunsong anak. Siya po ay kasalukuyang nagkakaroon ng pagtatae, and medyo merong bakteryang nakita sa ngayon sa laboratory, kaya need na talagang i-administer. Ang problema, mga kapatid, ay complicated kasi.
maka matikman niya lang yung kahit anong gamot, paracetamol nga lang na yung talagang, maganda naman ang lasa, basta matikman niya lang talagang susuka talaga at iluluwa talaga lahat ng kanyang kinain or ang kanyang dinede. So gano'n katindi. So nag-decide ang doktor na, um, idaan sa, IV, ano po, yung, sweruhan. Pero kagabi, nag-success naman for the meantime, pero after few hours tinanggal din kasi nagkaroon ng, clogging. Bata rin kasi malikot ang kamay, so hindi maiwasan kahit gaano kaano. And, we tried actually gumising kami kagabi ng, after mga 1 hour siguro, nagising kasi hindi nga maganda yung patak ng swero. Kaya nung tinanggal, sinubukang kabitan sa paa pero hindi rin nag-success. Kaya it's, kinda complicated mga kapatid kasi bata, for 6 months talagang mahirap malocate ang ugat ano, at hindi basta-bastang kumbaga as in nahirapan din talaga ang ating mga nurses na talagang i-insert yung needle doon sa ugat ng bata. So, uh, we also solicit your prayers mga kapatid, ano po, at, for this time talagang dito mo inaasam-asam yung, miracle ng ating Panginoong Diyos, ano po. But then, thank the Lord for this, privilege muli na kumbaga kahit na medyo puyat mga kapatid, ano po, at, nagawa pa rin natin na magkaroon tayo ng pagpapatuloy natin ang ating morning devotional. Since, kanina nandun ako sa clinic, gumising ako ng 4:00, then, ayun tumakbo lang ako dito sa bahay. At, purihin po natin ang ating Panginoong Diyos sa ganitong mga pagkakataon at, alam niyo mga kapatid ang aking natutunan dito, um, kumbaga ito po ang aking gustong i-share sa inyo as part of my reflection sa buhay. This is not, kumbaga itong mga sakuna na nangyayari sa atin ng pagkakasakit, hindi po ito panukala ng ating Panginoong Diyos. Kailanman mga kapatid, ever since, hindi po nanukala ang ating Panginoong Diyos para sa kapapahamak ng tao. And, subalit sometimes talagang ipinapahintulot ito ng ating Panginoong Diyos, which is inevitable naman talaga na, kumbaga normal na sa atin na nakakaranas ang tao ng pagkakasakit, ng mga ganitong pagsubok. Pero ang aking reflection dito mga kapatid na, kumbaga sometimes pinapahintulot ito ng ating Panginoong Diyos para mas lalo nating pagtiwalaan ang kanyang kapangyarihan, pagtiwalaan ang kanyang kaparaanan, 'no, at ang kanyang kalooban para sa bawat isa sa atin. We do not know mga kapatid, hindi po natin alam kung ano po ang panukala ng ating Panginoong Diyos. Ang atin pong dapat gawin lang ay magtiwala sa Kanya. Ano po? So, we would like to thank also our friends, no, out there na, nag-post ako sa Facebook kagabi and, I also felt their kumbaga ang kanilang sympathy na kumbaga yung pakikiramay sa mga taong, nakakaranas ng ganitong mga pagsubok, 'no. Parang, I really appreciate ang kanilang mga respond, 'no, na sila din po ay nananalangin and, I believe and uh, I have faith also in their prayers. And so, thank you so much mga kapatid, 'no, sa inyong, mga prayers din para po ah, sa pagpapagaling ng aking anak, ano po. And so, ayan po. So, we would like also to recognize ano po, ang ating mga viewers within AUP community, ang Bingkang family, kay Ma'am Angel, gano'n din kay, sa Rodelas family. Hindi lang po siya nagko-comment si Ma'am Mels, pero, siya po ay patuloy na nanonood po ng ating programa. And then, saan pa ba, nais nating i-recognize, from Taguig, ano po, from Taguig, brethren, 'no, si Sister, laging nanonood sa atin si Sister Jessery at, the rest of the brethren in Taguig. Gano'n din sa Bayanan SDA Church, ano po, nandiyan po si,
si Sister Bong Bordeos and the rest of the family. Gano'n din sa Olongapo, 'yun sabi ko na kanina si Brother Ronel at iba pang mga kapatiran natin, mga kaibigan na nanonood sa iba't ibang sulok ng mundo or sa iba't ibang sulok ng bansang Pilipinas. Maraming salamat sa inyong panonood at I hope na patuloy nating naiti-treasure yung mensahe na atin pong natutunan every time that we have this morning devotional. And nagugulat na lang ako mga kapatid, maraming mga bagong pangalan na kumbaga lumilitaw. Anong nakaraan mayroong mga viewer pala tayo na kumbaga nagugulat ako na mayroon pala tayong mga nanonood din lalo tigit sa dito sa iba't ibang sulok ng Pilipinas, nakakarating ng Palawan. And so this is the good thing mga kapatid dito sa ating itong media at talagang kung ginagamit ito ng kaaway para para mahadlangan ang mga tao sa paglapit sa Diyos at the same thing kumbaga ginagawa din naman ng kaparaanan ng ating Panginoong Diyos upang mapenetrate ang ebanghelyo, ang katotohanan at kanyang pag-ibig sa mga tao. And so we are now in the 5th chapter of the book of Galatians mga kapatid. Napakaganda po yung ating discussion. Like what I have said yesterday, that the book of Galatians is the little Romans. Napakaganda sapagkat parang this is para sa akin, parang ito yung summary ng book of Romans. Romans has 16 chapters at ito mga kapatid ay meron lang 6 chapters. But then ang pinakabuod na ating makikita ng aklat ng Romans din the book of Galatians, almost the same thought mga kapatid. Hindi lang almost the same thought talaga mga kapatid. It is because the same message given by Paul to both Romans and Galatians. And so this part, the chapter 5 mga kapatid, this is now the result. We begin to study the result of transformation, the result of being justified through faith in Jesus Christ. Kumbaga, ito na yung mga result mga kapatid. We have discussed for the previous chapters that the law cannot give you, you will not be justified by the law, but then only by the grace of God through faith in Jesus Christ. But then here in this chapter, my dear brothers and sisters, we can see that what happens to a person when he or she is justified by the law. So ang term dito ng Biblia mga kapatid ay walang iba kundi tinatawag na liberty, Christian liberty. Yung ibig sabihin yung kalayaan. Okay po? Kasi we are in the bondage of the law. Okay po mga kapatid, tayo pong lahat ay slaves doon sa kautusan. Bakit tayo slave sa kautusan mga kapatid? It is because lagi tayong tinutugis, at lagi tayong, alam mo yun, yung sinabi ko, yung line of thought na sinasabi ko sa inyo yung nakarang araw, that we are yung feeling na you are bondage of the law. It is because you try to use your strength and effort just to fulfill the demands of the law, only to find out that you will be exhausted, na kahit anong gawin mo mga kapatid, sumasablay pa rin tayo. And that's the reason why many Christians have been tired of being good, kasi sinisikap nila sa kanilang sarili na sila ay maging justified. Experience of Martin Luther, kung ating babalikan ang kanyang istorya mga kapatid, experience ni Martin Luther, talagang matindi ang kanyang gagawang pagpapasakit sa kanyang sarili just to appease yung demand ng ating Panginoong Diyos. Ayun ang kanyang ginagawa. But then he learned that the just shall live by faith.
So, doon niya natutunan mga kapatid and became um, the great reformer sa Catholic Church. Kaya yun mga kapatid. So, we are beginning to to um to unlock, no, nitong ating pinag-uusapan about between the law and between the grace of God. So chapter 5, let's begin in verse 1. Ang sabi dito, stand fast therefore in the liberty by which Christ has made us free. No? So yun mga kapatid, no? Liberty. Ibig sabihin, pinalaya tayo ng ating Panginoon Kristo from the bondage of the law. And do not be entangled again with a yoke of bondage. Sabi dito, verse 2, indeed, I, Paul, say to you, that if you become circumcised, Christ will profit you nothing. Di ba? So, especially yung issue dito, matindi sa kanila yung issue ng pagtutuli. Sabi dito, and I testify again to every man who becomes circumcised that he is a debtor to keep the whole law. You have become entangled from Christ. You who attempt to be justified by the law, you have fallen from grace. For we, through the Spirit, eagerly wait for the hope of righteousness by faith. For in Christ Jesus neither circumcision nor uncircumcision avails anything, but faith working through love. You ran well. Who hindered you from obeying the truth? Okay? Who hindered you from obeying the truth? This persuasion does not come from him who calls you. A little leaven leavens the whole lump. I have confidence in you, in the Lord, that you will have no other mind, but he who troubles you shall bear his judgment, whoever he is. And I, brethren, if I still preach circumcision, why do I still suffer persecution? Then the offense of the cross has ceased. I could wish that those who trouble you would even cut themselves off. For you, brethren, have been called to liberty. Only do not use liberty as an opportunity for the flesh, but through love serve one another. For all the law is fulfilled in one word, even in this, you shall love your neighbor as yourself. But if you bite and devour one another, beware lest you be consumed by one another. I say then, walk in the Spirit, and you shall not walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. For the flesh lusts against the Spirit, and the Spirit against the flesh. And these are contrary to one another, so that you do not do the things that you wish. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Now the works of the flesh are evident, which are adultery, fornication, uncleanness, lewdness, idolatry, sorcery, hatred, contentions, jealousies, outbursts of wrath, selfish ambitions, dissensions, heresies, envy, murders, drunkenness, revelries, and the like, of which I tell you beforehand, just as I also told you in the time past, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. And those who are Christ's have crucified the flesh with its passion and desires. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Let us not become conceited, provoking one another, envying one another. Ayan mga kapatid. So, ito, bukas, kadugtong bukas ang chapter 6 mga kapatid. So nakita niyo na po yung flow, no, ng mensahe ni Paul. I compare this chapters 1 to 4 mga kapatid. I compare this to Romans chapters 1 to 11. And then here in Galatians chapters 5 to 6, I compare this to Romans chapters
12 to 16, mga kapatid. Ano po, napakaganda ng presentation ni Apostol Pablo. Dito, muli nating hindi na natin masyadong i-magnify, mga kapatid, sapagkat paulit-ulit na nating sinasabi ito. Itong first part dito, itong tinatawag na Christian liberty. Ano po? Yung kalayaang maging Kristiyano. So ano ba yung kalayaan ng pagiging Kristiyano dito, mga kapatid? No? Ano bang sinasabi dito na kalayaan ng pagiging Kristiyano? Medyo may discrepancy, mga kapatid, ano po? Pagka ang ating dapat makita natin yung balance dito, mga kapatid, no? When it comes to Christian liberty. Dapat nung nakaraan, lagi natin pinag-usapan na hindi natin kailangan sumunod sa utusan para tayong maligtas. Yes, mga kapatid, that's true, no? At when it comes to justification, when it comes to righteousness, mga kapatid, ano po? So, aariing ganap tayo ng ating Panginoong Diyos, hindi sa pamagitan ng pagsunod ng kautusan o paggawa ng mabubuti para isipin natin na tayong lahat ay aariing ganap or magkaroon tayo ng righteousness. No, mga kapatid, no? Patuloy nating sinasabi yan, paulit-ulit nating sinasabi yan. However, okay? However, doon sa mga kaibigan po natin na patuloy na, ibig sabihin, iba yung kanilang line of thinking when it comes to Christian liberty, iba sa kanila, mga kapatid, sapagkat sinasabi nila, ibig sabihin para sa kanila, yung parang misconception when it comes to na hindi na kailangang sumunod sa kautusan. Hindi po, mga kapatid, ganun. Ano po? Kasi, the moment that you go back to what you were before, mga kapatid, walang pinagkakaiba yan. Ang sabi nga dito, walk in the spirit and walk in the spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. So how then possible, mga kapatid, na sinasabi ng tao na na sa pamagitan lamang ng pananampalataya at paniniwala kay Kristo, ang tao ay aariing ganap, pero ang ginagawa ay gawa ng laman. Ano po? Ang gawain ay gawain pa rin ng sanlibutan. So, medyo may discrepancy yan, mga kapatid. Kaya dapat nating maintindihan ano bang ibig sabihin ng liberty by which Christ has made us free. Ano bang ibig sabihin ng freedom dito? Biblical liberty, mga kapatid, hindi ibig sabihin na pag sinabing liberty sa Biblia, hindi ibig sabihin na gawin mo na lahat ng gusto mong gawin, sapagkat ang righteousness naman ay sa pamagitan lang ng pananampalataya kay Kristo. Kung manampalataya ka kay Kristo, ibig sabihin ikaw ay ariing ganap. Medyo may problema tayo diyan, mga kapatid, no? And not only them, no? I'm referring to our other Christian denomination friends na iba ang kanilang pagkaintindi dito. But I'm also referring within the church, mga kapatid, inside the church. And sometimes, if we think about these things, mga kapatid, sometimes we are also nandun na po tayo, mga kapatid, sa tinatawag na cheap grace. Alam niyo po yun, cheap grace. Napakababaw ng pagkaintindi ng biyaya, mga kapatid. Kasi maliwanag dito ang sinasabi ni Apostol Pablo. Ano po? Hindi si Apostol Pablo hindi nagtuturo ng pagsuway o paglabag sa kautusan. Kung ating basahin, mga kapatid, ang Book of Romans, hindi nagtuturo si Apostol Pablo ng paglabag sa kautusan. At na mamagnify pa, mga kapatid, yung kautusan. Kasi nga dapat maintindihan lang natin na when it comes to salvation or when it comes to righteousness, ang pagsunod natin sa kautusan, ang paggawa natin sa kabutihan ay hindi po yan ang kaparaanan para maging righteous tayo. Ano po? Dito, mga kapatid, nung naranasan po natin yung Christian liberty, okay, tayong lahat ay nakaranas ng tinatawag na paglakad sang-ayon sa Espiritu. So kung tayong lahat ay lalakad, mga kapatid, sang-ayon sa Espiritu, ano po ang ating ginagawa? Ano po? Okay? So, kung lumalakad tayo sang-ayon sa lakad ng
sang-ayon sa panukala ng Espiritu, ano pong ating ginagawa, mga kapatid? Are we still doing the things which the world does? Or are we doing what is the will of God? Kaya ang sabi dito, mga kapatid, paano ba natin ma-fulfill yung kautusan? Kaya ang sabi dito, you run well, no? Verse 7, who hindered you from obeying the truth? Ayan. Sino ang naghahadlang sa inyo para sundin ang katotohanan? These persuasions does not come from him who calls you. Okay? A little leaven leavens the whole lump. I have confidence in you, ang sabi dito, in the Lord, that you will have no other mind, but he who troubles you shall bear his judgment, whoever he is. Ang kanyang tinitira talaga dito, mga kapatid, yung tao na kumbaga nagpapakalat nitong maling gospel, ano? Pero gusto kong sabihin dito, mga kapatid, sabi dito, verse 13, for you, brethren, have been called to liberty. Only do not use liberty as an opportunity for the flesh, but through love serve one another. Matindi to. Excuse me. Matindi to, mga kapatid. No? Napakatindi itong verse 13. Okay? Kung inyo pong nasusundan. Ang sabi dito, for you, brethren, have been called to liberty. Only do not use liberty as an opportunity for the flesh. Oh, di ba? So, maliwanag ang sinasabi ni Apostol Pablo na yung pong ating kalayaan, kumbaga, ibig sabihin kalayaan, yung sinasabi natin na it is only through grace, no, na tayong lahat ay justified. Praise the Lord for that. Na hindi natin kailangang, kumbaga, i-fulfill yung kautusan para tayong lahat ay mapabilang na righteousness sa harapan ng ating Panginoong Diyos. It is only through the grace of God, through faith in Jesus Christ, mga kapatid. Pero ang sinasabi dito ni Apostol Pablo, only do not use liberty as an opportunity for the flesh. Kaya nga, it's very impossible, mga kapatid, na sasabihin pa natin na kumbaga, tayong lahat ay naligtas, tayong lahat ay nabigyan ng katwiran. Pero gumagawa pa rin tayo ng gawa ng laman. Oh? So, hindi po yan ang sinasabi ni Apostol Pablo dito. Ano ba yung mga gawa ng laman? Mamaya, babasahin natin yan. Nabasa na natin kanina, pero uulitin natin yan, mga kapatid. Ano ba yung gawa ng laman? Ano? Sabi dito, only do not use liberty as an opportunity for the flesh, but through love serve one another. Ayan na, mga kapatid. So, paano natin na-fulfill yung kautusan ng ating Panginoong Diyos? O, merong binigay na example dito, mga kapatid. And I believe that this example is the 10 Commandments. Only one example, mga kapatid, but this is literally from the 10 Commandments. Ang sabi dito, you shall love your neighbor as yourself. From what commandments is that? From commandment number 5 to commandment number 10. Nakita niyo, mga kapatid, you shall love your neighbor as yourself. Sino ang nagsalita dito? Si Jesus Christ. Ang sabi ng mga tao, Panginoon, ano ba yung kautusan? Greatest commandment is you shall love the Lord your God with all your heart, mind, and soul, mga kapatid. And the second is that you shall love your neighbor as yourself. So, ano ba ang thought dito, mga kapatid? Ano bang idea na sinasabi dito ni Apostol Pablo? Walang iba kundi 10 Commandments. Ano po? You shall love your neighbor. This is, ang sabi dito, for all the law is fulfilled in one word. Ano bang word dito, mga kapatid? Even in this, binigyan niya ng example. Ano ba yung word na sinasabi dito? Ano ba yung one word na sinasabi dito ni Apostol Pablo? The one word, no? Ang isang salita na sinasabi ni Apostol Pablo ay you shall love your neighbor as yourself. Kung paano mo minahal ang iyong sarili, mga kapatid, ganun ganung degree ang pagmamahal mo sa kapwa-tao. Which is, literally speaking, mga kapatid, literally application, talagang mahirap po natin ito ma-fulfill. Di ba? Kaya nga, mga kapatid, sinasabi ko sa inyo, para lang maging righteous tayo, nako, sundin mo yung 10 utos ng ating Panginoong Diyos.
Naku mga kapatid, talagang mahirap talaga sundin. Ito, kaya nating sundin, you shall love your neighbor as yourself. Mahirap yan mga kapatid, literally. No? Tapos papagmalaki natin na-fulfill natin yung 10 Commandments. Para lang ma-attain natin yung righteousness. Naku mga kapatid, talagang sabi ko sa inyo, ito pa lang, you shall love your neighbor as yourself. Isa-isahin natin, literal application. Paano mo ba minahal ang iyong sarili? Kung halimbawa, binigyan mong matinding pagpapahalag ang iyong sarili. Binilhan mo ang iyong sarili ng mamahaling mga damit. Kumakain ka sa mamahaling restaurant. Kaya mo bang gawin yan sa kapwa-tao mo mga kapatid? Kung ano yung binili mo sa iyong sarili, kaya bang bilhin sa kapwa-tao mo? Kung bumili ka sa iyong sarili ng cellphone na worth 30,000, kaya mo bang bilhin yan? Kaya mo bang bilhan ng cellphone ang iyong kapwa-tao ng worth 30,000 mga kapatid? I doubt, no? So ibig sabihin mga kapatid, pwede natin gawin to the extent mga kapatid para lang masabi natin na fulfill, but it's very difficult, no? Napakahirap talaga. Yung sinasabi dito, you shall love your neighbor as yourself. Naku mga kapatid, kung paano mo minahal ang iyong sarili, ganun din ang pagmamahal mo sa kapwa-tao mo mga kapatid. Nako, kung literal application lang, kung ating bibigyang diin, literal application ang sinasabi dito sa talata. Kaya nga mga kapatid, no, ang ating programa tuloy, ang ating title ng ating devotional ay Love Fulfills the Law. Ano po? Love fulfills the law. So, doon natin napupulfill mga kapatid ang kautusan ng ating Panginoong Diyos. Ano po? Kaya nga, pag-ibig mga kapatid, ito yung tunay na fulfillment ito yung tunay na fulfillment mga kapatid sa kautusan ng ating Panginoong Diyos. Kaya kung nais natin mga kapatid na magkaroon ng advokasya, okay, bilang mga Adventist, we have kumbaga tayo ang number 1 mga kapatid, no? Sa buong mundo, tayo ang number 1. No? Kung hindi tayo number 1, edi number 2, ano? Sa nagfulfill sa 10 Commandments. Kasi ang mga Hudyo mga kapatid, they are really, kumbaga napakatindi nila sa pagfulfill ng 10 Commandments. Pero mga kapatid, in our context, no, in the Christian community, halo-halo na ito, may Baptist, may Methodist, everything mga kapatid, Catholic, and lahat mga kapatid, Iglesia ni Cristo. Sino po ang champion when it comes to holding the 10 Commandments? Walang iba mga kapatid, kundi tayo lang, no? Yung iba, katulad ng ibang mga Christian denominations, sinusunod nila yung siyam, hindi nila sinusunod yung isa. So if we consider mga kapatid, no, tayo lang talaga yung nag-hold ng 10 Commandments. But then mga kapatid, I would like to tell you this morning, paano ba natin pinipreach yung 10 Commandments? Paano ba natin ibinabahagi yung 10 Commandments? Magaling tayo sa presentation. May mga evangelist tayo, pinipresent yung 10 Commandments. Napakatindi ng presentation talaga. Talagang mamamangha ka sa presentation ng 10 Commandments mga kapatid. Pagka-topic 10 Commandments, talagang matindi talaga. Pero mga kapatid, literally, applying this principle, applying the spirit of the 10 Commandments mga kapatid, I would like to tell you, talagang napakahirap. Ano po? So, kumbaga ang suggestion ko sa umagang ito mga kapatid, this is just my suggestion. What I would suggest mga kapatid is to present the 10 Commandments in its spirit mga kapatid and in practical application. And what is that practical application mga kapatid? To love one another. Okay? To love our neighbor as ourselves. Pero kung ang kaparaanan ng pag-present natin ng 10 Commandments mga kapatid para pukpukin yung mga tao na hindi sumusunod sa 10 Commandments, I don't think so mga kapatid. No? I don't think that we are fulfilling the 10 Commandments. Yes, we possess the 10 Commandments. We possess that we are the people who really take hold the 10 Commandments mga kapatid. But the way we present these 10 Commandments, the way we
we share the Ten Commandments, mga kapatid, sa kaparaanan na meron tayo. I think, mga kapatid, na dapat nating baguhin kung paano natin ibahagi o i-share itong Ten Commandments. And Apostle Paul is clearly, he clearly nailed down how to fulfill the Ten Commandments. And ang sabi dito, verse 14, for all the law is fulfilled in one word, even in this, you shall love your neighbor as yourself, mga kapatid. The moment that you express your love to one another, the moment that you express, mga kapatid, kung paano mo minahal ang iyong sarili, na ganun din ang degree ng pagmamahal mo sa kapwa-tao mo, mga kapatid, you literally fulfilling the Ten Commandments. You literally fulfilling the law, mga kapatid. And not only by letters, but you fulfill the law by its spirit. Akita niyo yung mga kapatid? Pero anong nangyayari? Talagang napakatindi, di ba? Kumbaga, yung expression ko lang, mga kapatid, kasi naalala ko kasi, yung mga nakaraan ko, naalala ko how Adventists behave when it comes to this issue, mga kapatid. Pagka makita natin ang ibang tao na outside in our church, mga kapatid, taas kilay tayo eh. Parang ganun ang tingin natin sa kanila. Pag nakita natin na hindi sila, kumbaga hindi sila sumusunod sa kautusan ng Diyos, parang taas kilay tayo eh. Di ba? Is that how we show, the Ten Commandments? Is that how we show is that how we fulfill the whole law, mga kapatid? Ang kabuuan ng kautusan? It's very contrast sa sinasabi ni Apostol Pablo. Ang sabi dito, for all the law is fulfilled in one word. Even in this, you shall love your neighbor as yourself. Okay, ang sabi pa dito, verse 15, ito pa, mas matindi, mga kapatid. No? But, if you bite and devour one another, beware lest you be consumed by one another. Diba? Sa church natin, mga kapatid, sa mga churches, no? Ang dami dyan, mga tinatawag na pagkabahabahagi, like the problem of Corinthians, no? Merong mga kupunan ni ganito, ganyan. Nagkakagatan. Minsan nga, mga kapatid, no? Minsan nga, naka-attend ako sa isang church, di ko lang papangalanan ko ng church. Hindi ko lang papangalanan kung saang lugar, mga kapatid. Minsan nga, kalagitnaan ng tawag dito? Kalagitnaan ng Sabbath school, nagsisimba. Okay? Kalagitnaan, mga kapatid, nag-aaway. Oh? Kalagitnaan ng simba, mga kapatid, nag-aaway. Oh. So, is that how we fulfill the Ten Commandments? Ang sabi dito ni Edgar Francisco. Thank you so much. Thank you so much for joining us, no, Brother Edgar. Siyempre, sa buhay na may pag-ibig, may papakita ang Ten Commandments. Tama, mga kapatid, no? So, it's not about fulfilling the letters of the Ten Commandments, mga kapatid, but in love. Kaya ang isang word dito, sabi dito, you fulfill in one word. Ano yung word na yun, mga kapatid? Walang iba kundi pag-ibig. Love. Yun po, mga kapatid. So, do you think that you fulfill the Ten Commandments? That even inside the church, ay talagang literally talaga, mga kapatid, kitang-kita ko. No? Kitang-kita ko. Walang mga konsiderasyon. Yung isa, hindi marunong mag-approach, no? Matalas ang pananalita. Yung isa naman, may ego, sinagot, di nagsigawan. No? Sa loob ng church, mga kapatid, Sabbath school, nagsigawan. Tapos itong mga taong ito, they are champion of the Ten Commandments. Mga icon, kinikilalang mga sikat sa loob ng iglesia. Mga kapatid, talagang we have to think deeply yung sinasabi dito ni Apostol Pablo. Okay? So, ito, mga kapatid, ang tunay na pagsunod sa sa Ten Commandments. Okay? So, yun, mga kapatid. Kaya ang sabi dito, verse 15, kung tayo ay magkakagatan, ano po?
with one another, beware lest you be consumed by one another. Bakit hindi na lang tayo magpanalanginan sa alam mo mga kapatid, no, the problem of our ito lang yung aking observation. The problem why sometimes, not only sometimes mga kapatid, the problem in our church, no, sometimes we are really we are really guided by the strict kumbaga kung ano yung theological na meron tayo. We are highly kumbaga theological people, no? People of God, mga kapatid. Kumbaga na focus tayo sa highly theological ng natin. Pero alam niyo po, ito yung dahilan kung bakit hindi nagpa-progress ang church. Let's say for example, mga kapatid, no, I'm not a disclaimer, mga kapatid. Disclaimer ito. Yung ating traditional na paniniwala, mga kapatid, when it comes to Sabbath, na we should always ang thinking ng iba, mga kapatid, ang thinking ng iba na talagang pagkasabat, maghapon ka talaga doon sa church magsisimba. That's good, mga kapatid. That's a nice spirit na talagang you are really passionate when it comes to observing the Sabbath. Pero mga kapatid, think about this. Think about it, mga kapatid. Are we really glorifying God during when we are really in the church during Sabbath? I mean, maghapon na nandun tayo sa church doing religious activities. Are we really glorifying God, mga kapatid? Kasi yung pinag-aralan ko yung spirit of prophecy, tsaka yung Biblia, mga kapatid, that's not how the apostles of Christ, even Christ, and then even the spirit of prophecy, mga kapatid, that's not, hindi yan ang hindi yan ang kumbaga para sa akin ang tamang proseso kung paano mag-observe ng Sabbath. And there's what happened, mga kapatid. Dahil sa kanilang dahil sila ay nagkukumpulan lang sa isang church, mga kapatid. No, may tendency na nagpapataasan ng ego, papagalingan sa Biblia. At that's the reason na kumbaga nagkakaroon ng babangayan, no, sa araw ng Sabbath. Which is kumbaga hindi masyadong fulfilling yung observance ng Sabbath, mga kapatid. Bakit? Kasi mali po yung observance ng Sabbath. I would like to share, mga kapatid, from the Bible and in the spirit of prophecy, the three things, very simple way of observing the Sabbath. Number one, mga kapatid, healthful rest, as in physical rest. Healthful rest, mga kapatid. Okay? Next, worship. Number three, mission. Are you doing, lalo na yung mission, mga kapatid, ito ay neglected itong mission, mga kapatid. Pangatlo, itong number one, mga kapatid, ay healthful rest, including the physical rest, mga kapatid. Number two, worship, which is yun ang yung health, yung worship, mga kapatid, yun yung usual na ginagawa natin. The most neglected part when it comes to Sabbath observance is the mission. Mission, mga kapatid. Kaya ako, if I may suggest sa mga churches natin, kung kayo man ay belong sa mga churches kung saan kayo affiliated, mga kapatid, why don't organize, no? Magkaroon tayo ng advokasya na pagka Sabado ng hapon, mga kapatid, ay gumagawa tayo ng gawaing pagmimisyon. Kasi, mga kapatid, ito ang logic ko diyan. Kung buong kapatiran sa iglesia, ang right, meron silang right at unified thinking na ang isa sa observance ng Sabbath, mga kapatid, ay mission. Halimbawa, pagkatas ng worship, no, magkaroon lang ng 1 hour, 2 hours nap, mga kapatid, natulog. Then after that one, magmi-mission, no? Whatsoever na mga kumbaga kaparaanan ng pagmi-mission, tracts giving, Bible study,
serenading, visiting the hospitals, feeding the street children, mga kapatid. Kung lahat ay pari-pariho ang ginagawa, at pupunta sa iba't ibang lugar, meron bang tendency, mga kapatid, na magpataasan ng ego sa loob ng church? Pagalingan sa kaalaman sa Biblia. Yun ang nangyayari sometimes, mga kapatid, araw ng Sabat, lalo tigit Sabbath afternoon. And sometimes youth, mga kapatid, because influenced by the television, ang kanilang siyempre ang ginagawa lagi Bible game, song game, o Bible drill, song drill, yun ang yung term. Ang ginagawa, mga kapatid, because they are exhausted of all the Bible games, mga kapatid. At lalo na ginagawa na nila, wala na silang maisip na kaparaanan para mag-Bible game. Because they were influenced by the television. Ano ang ginagawa nila? Yung game doon sa television, kino-convert nila into religious concept, mga kapatid. The same content, the same process. Kumbaga, kinonvert lang sa religious concept, mga kapatid. You see that? So, yun, mga kapatid, ang problem. Sometimes we are so champion when it comes to obedience, no? Pero, mga kapatid, the real spirit of obeying the law, nawala po sa atin. Itong tinatawag na love. Pero itong love, mga kapatid, if this manifests in our life, it leads you to real work of God, which is missional, mga kapatid. Sapagkat it overflows your heart. Meron kang pag-ibig sa kapwa-tao at nagmi-mission ka, mga kapatid. No? Ikaw ay talagang mayroong puso sa pag-mission. In that sense, mga kapatid, if this is the pattern of the church, then makikita natin yung talagang development, paglago ng iglesia, mga kapatid. Because tama yung ating perception when it comes to fulfilling the law of Christ. Ano po? So, yun ang title natin, mga kapatid, no? Ang ating title dito, Love Fulfills the Law. Yung pag-ibig, yun ang, kumbaga, factor kung bakit natin natutupad ang Ten Commandments. Okay? In fairness, SDA, nagpo-progress naman. Tama naman, nagpa-progress naman. We cannot deny the fact na tawag dito na nagpa-progress naman. Okay? May iba, sa iba, meron ding hindi nagkaintindihan, no? Sa ibang sikta, meron ding hindi nagkakaintindihan. Normal lang yan, hindi sa SDA. Tama naman, no? Ibig sabihin, mga kapatid, I'm talking about general na pagka hindi pag-ibig ang ipinakita natin, no? Anuman ang tawag dito, ang ginagawa natin, we are the same, no? The same na kumbaga bottom line, mga kapatid. Okay? So, ang sabi dito, sa ibang sekta meron ding hindi nagkakaintindihan. Yun, nabasa na. May pag-ibig naman sa loob ng SDA. Meron naman, mga kapatid. So, yun nga lang, talagang as I've said, no, I'm talking about general, na talagang kung lahat ng kapatiran ay ipakita yung pag-ibig, ano po, yun ang mas maganda. Kaya dapat na makita natin yung ang makita talaga natin dito, ayon sa sinabi ni Apostol Pablo, ay walang iba kundi pag-ibig, no? Fulfilling the law is only one word, kundi pag-ibig. Kaya, mga kapatid, yun po ang dapat nating i-consider. And of course, in fairness doon sa mga naniniwala ng tinatawag na cheap grace, mga kapatid. So, paano nga tayong lalakad doon sa lakad ng laman, no? Kung tayong lahat ay nasa espiritu. Kung tunay na meron tayong pagtanggap, no? Kung merong tunay na pagtanggap natin sa ating Panginoong Kristo. So, kung tunay ang ating pagtanggap sa ating Panginoong Kristo, mga kapatid, then we are walking in the Spirit. Ang sabi dito, I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. Pagka tayong lahat, mga kapatid, ay lumalakad sang-ayon sa, kung tayong lahat ay namumuhay sang-ayon sa kalooban ng Banal na Espiritu, tayong lahat, mga kapatid, ay kumbaga,
na umiiwas tayo sa sa fulfilling the lust of the flesh. Umiiwas po tayo dun, mga kapatid. Ang sabi dito, for the lust of the flesh, for the flesh lust against the spirit, and the spirit against the flesh. And these are contrary to one another, so that you do not do the things that you wish. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Kaya mga kapatid, no? Ibig sabihin, bakit pa tayo burden ang pagsunod sa kautusan? When the law overflows, no? Ibig sabihin, the manifestation of our obedience to the law, it's naturally flowing within ourselves, mga kapatid. Kaya hindi na tayo, ang sabi dito, hindi na tayo under the law. I mean, we are not pressured ourselves by obedience of the law. It overflows, mga kapatid. At natural na lang na lumalabas sa bawat isa sa atin yung pagsunod sa kautusan. Kaya nga dito, mga kapatid, ang sabi dito, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such, there is no law. Bakit, mga kapatid? Kasi, kumbaga, parang it overflows na lang. Natural, mga kapatid. It is, instead of burdensome, ang nangyayari, mga kapatid, it is delight. Ano po? So, I delight to do thy will, oh my God. Yes, thy law is within my heart. Why? It is because we are walking in the Spirit. Ano po? We are walking in the Spirit. I mean, mga kapatid, hindi dito sinasabi ni Apostol Pablo, you despise the 10 commandments. Kaya sinasabi ko, mga kapatid, obedience is very good. Napakaganda. It is essential, mga kapatid, within the saving relationship with Jesus Christ. But if your obedience adds to what Jesus Christ has already done, it's a different story, mga kapatid. Kung inaakala mo ng pagtupad sa 10 commandments para ma-affirm ang salvation mo, para ma-confirm yung righteousness mo, mga kapatid, it's a different story. Babalik tayo sa issue ng Galatian, mga kapatiran sa Galatia, mga kapatid. Babalik tayo sa ganung issue. Pero kung ang ating pagsunod sa yung obedience natin sa 10 commandments is the fruit of our relationship with Jesus Christ, then it's become delight in our heart. Kaya nga, love fulfills the law. Okay? Sa pag-ibig, hindi naman dapat sa pag-ibig, hindi naman dapat makompromise ang Sabat. Totoo po, mga kapatid. Kaya nga, ang sinasabi ko dito, yung pagsunod natin, yung Sabat, mga kapatid, it's only the natural flow within the love na meron tayo. Ang in-example lang kasi dito ni Apostol Pablo is the second part of the love, sinasabi dito, the second part of the 10 commandments, you shall love your neighbor as yourself. This is from commandment number 5 to commandment number 10. But definitely, the whole law, mga kapatid, ay yung pag-ibig natin sa ating Panginoong Diyos. Yung the first 4 commandments, mga kapatid. Thou shall have no other gods before me. Thou shall not make unto thee any graven image. Thou shall not take the name of the Lord thy God in vain. Remember the Sabbath day to keep it holy. Yun ang pag-ibig natin sa ating Panginoong Diyos, mga kapatid. Ibig sabihin, mga kapatid, na isang one word pa rin yung tinatawag na pag-ibig natin sa ating Panginoong Diyos at pag-ibig natin sa ating kapwa-tao. So, yun, mga kapatid, yun po ang ang kabuuan ng chapter 5, Christian liberty. Christian liberty. Kaya nga dapat na makita natin mga kapatid sa ating sarili, how to really have this liberty. Paano ba tayo magkaroon ng kalayaan bilang Kristiyano? Are we have this liberty para ma-fulfill na naman natin yung lust of the flesh? Or are we have this liberty para
kumbaga ipakita natin ang pag-ibig natin sa ating kapwa-tao. So yun mga kapatid, na yun ang kabuuan po ng ating devotional. And one thing more ang sabi dito sa pagtatapos, and those who are Christ have crucified the flesh with its passions and desires. Ano daw? No? Yung na kay Kristo na, lahat yung mga desire ng laman mga kapatid ay desires, and passion and desires na ipako na natin. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Let us not become conceited, provoking one another, envying one another. So, mga kapatid, talagang diniin talaga ni Apostol Pablo na dapat kung tayong lahat ay lumakad, kung tayong lahat ay mayroong espiritu, tayong lahat ay lumalakad, sang-ayon sa espiritu. Hindi sa pamagitan ng inggitan, hindi sa pamagitan ng away-away, hindi po mga kapatid, kundi sa pamagitan ng lakad ng banal na espiritu. Okay? Another comment from Edgar Francisco, 10 utos, pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa-tao. Kung mahal mo ang Diyos, yung 4 na utos. Kung mahal ang kapwa-tao, yung 6 na utos. Tama po, no? So, I already emphasized this one. Merong gusto kong basahin dito. Yan. Brother Ronel Huelgas, love is the bottom line in fulfilling the law. Ayan. So, this is your affirmation ng inyong mga comments. And thank you so much. Shout out daw from Caleb, no? Brother Edgar. Okay mga kapatid, so maraming salamat. Okay, meron pa dito. Okay, pahabol, no? Yung ibang sikta, sabi nila, mahal nila ang Diyos. May rebulto naman at ayaw ng araw ng Sabat. So mali yun sabi, mali yun, sabi lang nilang mahal ang Diyos. Okay? So, ayan mga kapatid. No? Kaya nga sinasabi ko dito na talagang ang tawag diyan ay cheap grace, ano po. na parang dapat din nating malaman. Kaya nga mga kapatid, siguro ang ating gawin sa ating mga kaibigan na ito ay patuloy natin na ibahagi sa kanila ang ebanghelyo na may pag-ibig, ano po, at least we give them information na ito yung pattern, ito yung process when it comes to commandments at when it comes to love, mga kapatid. So, yun po ang ating kabuuan ng ating devotional. Ang ating oras, mga kapatid, ay saktong 6:00. Ano po? At thank you so much sa mga comments ng ating mga kaibigang nagsubaybay sa araw na ito. At I hope na patuloy pa nating subaybayan ang pag-aaral at ang ating reflection, mga kapatid, ng salita ng ating Panginoong Diyos. At sa ating pagtatapos, tayo po muli ay manalangin. Let's pray. Dakila po naming Diyos, sa umaga pong ito, muli po kami nagpapasalamat sa inyo sa pagkakataon na binigyan niyo po ng panahon ang aming binigyan po namin ng panahon ang pag-aaral ng salita ng Panginoong Diyos at bigyan ng reflection sa mga bagay na dapat naming matutunan. Nawa po dakilang Diyos, ang lunduan ng aming pag-aaral walang iba kundi ang pag-ibig sa bawat isa. Na ito po ay matutunan ng bawat miyembro ng iglesia. At patuloy na makita ang iyong reflection sa aming sarili. At kung ito po ay ma-fulfill, ay makita ang tunay na progress at development ng bawat iglesia. Dakilang Diyos, sa umaga pong ito, kami po ay muling nagtatagubilin ang aming sarili sa inyo. Samantalang amin pong gagawin ang aming mga tungkulin at gawain. Nawa po, Panginoon, ang iyong pag-ibig, ang patuloy naming maranasan sa kabila ng mga suliranin at pagsubok na aming naranasan. Kami po ay nagtitiwala sa inyong kaparaanan at sa inyong kapangyarihan. Panginoon, marahil po maraming mga tao ang merong mga prayer requests. Amin pong hinihiling, Panginoon, na inyo pong patuloy na gabayan ang kanilang mga buhay. Kung meron man silang mga kahilingan, mangyari nawa, Panginoon, na inyo pong dinggin at sangayon sa inyong banal na kalooban, inyo pong sagutin anuman ang nararapat para sa kanilang mga panalangin. Amin pong patuloy na idinadalangin, dakilang Diyos, ang aming mga kapatid na nakakaranas ng mga
suliranin, spiritual man, emotional or physical, na kanilang mga concerns or mga issues, amin pong dalangin Panginoon na inyo po silang patuloy na patnubayan. Dalangin ko po si Ma'am Elmy Lagahino na patuloy pa ring nagpapagaling or under ng pag-recover ng kanyang physical na condition. Dalangin po namin Panginoon na ang iyong patuloy nawa na kapangyarihan at mapagpagaling na kamay ang siyang kanyang maranasan. At patuloy namin dinadalangin Panginoon ang kapatiran sa loob ng AUP, ano man ang kanilang mga concern, patuloy nawa Panginoon na kayo po ang siyang mag-attend sa kanilang mga panalangin. Dalangin din po namin Panginoon ang administration ng AUP na ang kanilang mga decision, lalo tigit sa pagharap ng pandemyang ito, ay patuloy na sang-ayon sa inyong banal na kalooban. Lalo tigit ang enrollment ng AUP, patuloy nawa na ito ay magkaroon ng significant increase dahil sa challenges at sa ganitong klaseng panahon na kami po ay patuloy pa rin na nakaranas ng pandemya. Amin pong dalangin Panginoon na magpatuloy pa rin ang iyong kalooban na ibahagi ang Christian education sa mga tao. At ganoon din Panginoon, akin pong dinadalangin ang aking anak na kasalukuyan nasa clinic. Siya po ay nagsasuffer ng pagtatae dahil sa bakterya. Meron pong complication Panginoon sapagkat siya po ay hindi tumatanggap ng gamot. Kanya pong isinusuka every time na pinapainom ng gamot at mahirap din po ang paglalagay ng IV. Di namin alam Panginoon at ang human effort ay exhausted. Kaya dakilan Diyos, amin pong nilalapit ito sa inyo na kayo po ang sa inyong kaparaanan ay amin pong pagtiwalaan. At sa ganitong pagkakataon, dakilang Diyos, mas lalo naming lubos na kinikilala kung ano po ang iyong kapangyarihan at kalooban. Pagpalain niyo rin po Panginoon ang mga hanap buhay ng aming mga kaibigan, mga nanonood, may mga hanap buhay sa mga oras na ito. Nawa po dakilang Diyos niyo po silang pagpalain nang sa ganun sila po ay patuloy na magpapatuloy sa kanilang buhay na may pananampalataya at pagtitiwala sa inyo. Salamat po Panginoon sa pangako at amin naman ito hiling sa inyo sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Okay po mga kapatid, so once again, this is to tell you that the steadfast love of the Lord never ceases. His mercy endures forever. They are fresh every morning. This is your servant, Pastor Ken, saying Jesus Christ must be exalted. And kita-kita tayo bukas sa panibagong episode ng pag-aaral ng banal na salita ng ating Panginoong Diyos. Good morning po sa inyong lahat. Whisper a prayer in the morning. Whisper a prayer at noon. Whisper a prayer in the evening to keep your heart in tune. God answers prayer in the morning. God answers prayer at noon. God answers prayer in the evening. So keep your heart in tune. Jesus may come in the morning. Jesus may come at noon. Jesus may come in the evening. So keep your heart
Thy presence my light. Be thou my wisdom, and thou my true word. I ever with thee, and thou with me, Lord. Thou my great Father, and I thy true Son. Thou in me dwelling, and I with thee one. Riches I heed not, nor man's empty praise. Thou mine inheritance, now and always. Thou and thou only, first in my heart. O King of glory, my treasure thou art. O King of glory, my victory won. Rule and reign in me till thy will be done. Heart of my own heart, whatever befall, still be my vision. Still be my vision, O ruler of I'm satisfied with just a cottage below, a little silver and a little gold. But in that city where the ransomed will shine, I want a gold one that's silver lined. I've got a mansion just over the hilltop in that bright land where we'll never grow old. And someday under we'll never go under, but walk on streets that are purest gold. Though often tempted, tormented and tested, and like the prophet, my pillow was stone. And though I find here no permanent dwelling, I
mansion just over the hilltop, in that bright land where we'll never grow old. And someday yonder we'll never more wander, but walk on streets that are purest gold. I've got a mansion just over the hilltop, in that bright land where we'll never grow old. And someday yonder we'll never more wander, but walk on streets that are purest gold. But walk on streets that are purest gold. But walk on streets that